Wow, baby, nais kong nakita yung dalagitang Pilipina. Nakilala ko noon sa social media. Nakakaakit siya, kaya sa kanya na lang nagpadala. Para sa agos ng dagat pag nakahiga. Huwag kang mag-aalala, baby, namimiss kita. Malayo ka man sa aking tabi. Nagpaalam ng bibig sa bibig. Pala kong hihintayin na muli mong pagbabalik. Dalawang buwan ng pagkalayo natin, baby, mag-ingat ka dyan sa atin. Sa aking balik